Umaalma ang ilang transport group sa Pangasinan dahil sa umano'y mabagal na pamamahagi ng fuel subsidy ng LTFRB. May ulat si Russell Simorio. Malaking bagay sa mga pumapasadang tsuper ang fuel subsidy na tulong ng gobyerno sa gitna ng mataas na presyo ng langis kahit pa may mga ipinatutupad na rollback. Sa datos ng LTFRB Region 1, mahigit 80% na sa 8,000 benepisyaryo ang nabigyan na ng fuel subsidy sa rehiyon. Pero umaalma ang ilang transport group gaya ng Autopro Pangasinan at Lingayen Dagupan Transport Cooperative dahil marami pa sa kanilang miyembro ang wala pa ring fuel subsidy. Ang Autopro Pangasinan aapila na sa LTFRB para iprotesta ang hindi pa natatanggap na ayuda. Unang-una talagang mag-iimbentaryo kami doon sa mga drivers, operators na hindi pa nakakatanggap ng fuel subsidy. Ngayon, kung nakakuha na kami ng datos namin, ito isasabihin namin sa LTFRB. So, i-appeal natin ito immediately. Dalawa pa lang mula sa 41 unit ng LDTC ang may fuel subsidy. Panawagan nila sa LTFRB ang mabilis na proseso ng pamamahagi ng ayuda. Ay priority ng mga LTFRB na mabigyan yung fuel subsidy namin kasi tumataas yung diesel para magamit namin. Ayon sa LTFRB, direktang pumapasok sa fuel subsidy card ng mga benepisyaryo ang ayuda. Yung iba naman, wala yung card. So, yung mga walang card, mayroon naman, kinuha naman namin yung bank account nila, doon credit ng Land Bank. Sinisikap din ng LTFRB na alalayan ng mga driver at operators para mabilis na makuha ang kanilang fuel subsidy. Kasama si Daryl Peralta, Russell Simorio, One North Central Luzon.